Luloko Ayun, kayo, guys. manawan na kami, ma. Guys, magsiswimming ulit tayo. Yeah! Ba't parang malalim? Kasi hindi mababaw. Ayan guys, nasa dagat na tayo. Ay wow! Guys, nandito na tayo sa beaches. What's up, Beck? So guys, what's up mga men? Okay, si Pastor Jasper Ian Aquino nagpapapicture sa isang dalaga kung saan si Madam Jubilin Bonastro. Okay. So, yung mga kasama doon na pa silang yun, what's up? Shout out po sa inyong lahat. So masangret na po yan, masangret yan, masangret. Ito po yung mga kwan. Alaga namin. Talaga namin na kukunin na namin ngayon. Musiking. Hawakan mo ninyo. Ambot. Oh. Ito na. Ganda no. Ay, hindi ka siya. Ay. Ba't ka umaalis? Kasi hindi siya nag-stay. Tsaka ka lang Mamamatay na kayo. Kasi ka mabain. Di ba na diretso lang? Diretso. Ay, yung lumboy kaya. Diretso lang naman yung ano ba? Okay lang kayo dyan. Naubos sa boses. Ay, ready. Ay, wow. May reflection.